So welcome po sa aming bayan at ito po ay ang Tayug, Pangasinan, ang isa sa may pinakamagandang pailaw taon-taon sa kada buwan po ng Disyembre. Kaya kung ikaw ay hindi mo po nasisilayan ang aming pailaw o di kaya ikaw ay taga rito sa bayan ng Tayug, Pangasinan, subalit hindi ka po nakakauwi ng matagal at gusto mong masilayan ang pailaw ng iyong bayan, para sa iyo ang video na to.